Boss Olen in the house. Baka mo nayayami ba? Ayan, ayan na si Simon, late. Alright, good morning. Ito, papunta kami ngayon ng Dingalan. Sama natin si Olen tsaka si Simon. Ito, kasama natin yung mga big boss natin, Olen tsaka Simon. Let's go. So yun, magandang umaga ulit. Punta tayo ngayon ng Dingalan, Aurora. 5:54 AM. Yung mga 9 o kaya 10, nandun na kami. Pasikat na din yung araw. Dito ko saan ba anak mag-drown, no? Kaya lang madilim pa. Smooth manakbo tong aircraft na to. Salamat kay Pips. Napakasakit nung dumaan sa bypass na to. Eto, palabas na kami ng bypass. So ayun, nandito pa din kami sa bayan ng Bulacan. Medyo bagal usad natin. Maligaya pagdating San Miguel, Bulacan. After nito, gapan na. Eto, pakin Simon. Carrying laces camping chair. Yan. Baba, isiya. Ganyang sana kayo, so eto, kain muna kami habang nagsa-sunrise. So ayan, kain muna kami. Ganda ng sunrise. Boss Olen, Saan ba i-upload yan? Magulat kasi siya malagbago, so makita tayo dun. okay, let's go. Tapos na kami kumain. Balik na rin sa biyahe. San Leonardo. Dadalhin muna namin chef yung motor ni Paking Simon. Kasi may tumutunog daw sa harap eh. So ayun, Okay lang yan. basag pala bearing ni Paking Simon, kaya pala tumutunog. Sinalo yata yung malaking lubak eh. Napakadami yung saltak nito. Napakadami na palang saldak. Lahat yata ng butas, dinadala mo eh. Hindi, okay lang yan, buti yan. Buti may bukas na shop dito. Ayun, okay na. Bearing lang naging problema. Let's go. So ito, balik na kami sa biyahe. Fort Magsaysay. Pinatasiguro natin yung pinagtalungan mo. Ano naman, nagdadalawang isip mo. Dito Eka, dito. So eto na, Fort Magsaysay. Eto, sa spot na to. Solid magano dito, sunset. Sunset Peak Nature Camp. Solid dyan. Ganda ng sunset dyan mga sir. Solid ng view. Ay, napaka-solid. Napaka-solid ng view. Mas lalo napaka-solid ng bahay na to. Diyan bahay mo. Ito muna kami dito. Baka gusto mag-CR na kasama namin babae.
Okay, let's go na ulit. Aking Simon Olen. Eto, pukal diretso naman. Ang pakaganda oh. Just fade away into each other's lives, and we could just fade away until we're all right, and we could just fade away into each other's lives, and we could just fade away until we're all right. Just like a bird, I would like to fly away, off of this earth, I would fly with the halos. Don't know my work, but I figured out the angles. Treat it as a curse, so the curse is okay. Back to the time when I didn't make choices. Back to the time when my parents were my voices. Back to the time when I used to take classes. Back to the time when I couldn't really pass shit, it happens. Try to figure out fate, yo, yeah. I try to figure out fate, yeah. On the beaches in Diego, yeah. Feet in the city slate, yo. Moving in the sky so high, so bright. The only thing in that can really shed light. And I wish I didn't. So ito na, Dingalan na kami. I love Dingalan. Yun no, I love. Okay, eto na. So tulad ng dati, mamalengke muna kami dito. Dito na tayo mamimili lahat. So ayun, mamalengke muna kami. Boss Simon, Boss Olen. Ano po ka boss yung kasama ko? Tayo, di ba? Oo. Octopus sir? Octopus, sir. Pwede. Iyawin natin, oh. Okay, nakapamalengke na kami. Eto, papunta na kami sa resort. Hanap kami. Eto na yung butas na bato. Saan kaya yung daan ito? Ito, susubukan namin dito. RSF Beach Resort. Let's try. Tanong muna tayo. Magandang tanghali po. Pwede pong ikot po muna kami. Check po muna namin. Thank you po. RSF Resort. Ito, I think solid to. Pero gusto na to, no? Taro na dito, pre. Presko eh, no? Alam. Dito na tayo. Oo. Gano'n ba entrance dito? Doon. Alam ko eh. Pangalan lang sir, tapos ilan mo lang bibilang ng nila. Pangalan ko lang. 250 lang per head. Sama na yung pitching. Wala nang ibang babayadan. Hindi, kahit saan pwede kami mag-ano. So, wag lang po lalampas sa bakod namin. So, lahat ng po may ilaw sa baba. Pwede kami mag-camping kahit saan. Okay, so. Wag lang po lalampas na kami. May guest ba kayo ngayon? Parang meron po ito sa room. Isa lang? Sa grupo lang po. Ito, kaya solo namin to. Oh. Laki na to. Ate, okay na? Pwede ba magutuwak mo dito na nakahubo? May CCTV naman. Joke lang. Sorry, ganun na nun. Hindi, okay na. Wala naman daw po kayo makikita eh. Spapos po sir. May mga tinda po ba kayo, te?
Ano po, mga silog minus po pagka-grocery sa labas. Ano, sir? Mga alak wala po. Sa labas. Pero pwede uminom. Pwede naman, sir. Wag lang talaga mag-swimming. Bawal lang talaga. Swimming po. Sapa. Bonfire po. Pwede po. Sir, pasign na po. You've seen her at a party, yeah. She's doing her rounds. She likes to get it started. She likes to get loud. She's popping that champagne. She's taking shots down. She's living for the moment. She's a time bomb trying to take you out. The ticking of her heart is the only sound. She's a time bomb out to detonate. Try to cut her wires, but you're too late. Whiskey stain on her dress now. She's wearing it proud. And there's nothing you can tell her, 'cause she's starting to shout. Now she's spraying that champagne all over the crowd. She's living for the moment. Tama na yun. Tapos kayo naman, kayo bibilis yung magbutak mo. Di ko alam kung saan ako tatama eh. Kung matatanda, sobrang bagal. Gagi, iniiwan ko nga. Nauna ako, ito sinitay ko. Kaya dito naman, di ko alam kung paano ako Pero gago, pamisa mo si Olen, di ba? Pag ako nasa gitna, bawat tingin ko nasa likod ko eh. Hindi mo pwede gagi, pagka maliligaw kami. Magkatapos ka ano, kung dito eh. Ay, hindi. Di ba sa nasa 80 lang? Puta ka kasi. Kunyari doon, may kasalubo ka. Ay, hindi. Eh, gago, ikaw yung pilit ng pilit yan. Baka ikaw eh. Puta ka. Gagi, ito. Okay ba kasi kasunod ko naman siya. Pagka gumanon ako, Oo. ibig sabihin, di ba, medyo paligo. Gumanon ako, okay. Hindi, wala kang pangibala ako. Kala ko nag-iinat ka lang na pa. Wala ko alam sa mga signal pa eh. Wala alam siya. Kala ko nag-iinat ng pa. Butang ina yung pala may lubak. Pero, may nalumak din to eh, pre. Parang naiwasan ko. Pag gano'n yung booms. Nakita ko kasi nakatagin ako sa side mirror eh. Nakita kasi napakasayaw. Nagulat ako doon sa lubak eh, naiwasan ko. Gagi, mabilis kasi takbo na, tapos sabay preno ko eh. Tapos preno ko. Punta ako, no choice eh. Kaysa tatamaan ko siya. Nakita ko, grabe na, John lang. Totoo sa iyo, napakasiseryoso. Kaya kinakausap ko kayo, baka mamaya buta lang yung hingin ng dami. Hindi kasi pre, may mga pag-aratrat, syempre po-focus ka. Nag-ano ko pagka yun. Kaya seryoso, syempre dapat seryoso. Bukas na lang tayo. Bukas. Oo. 7:20. Hindi, may takbo mo ako siya. O, pa-check na kayo Ano naman. kasi kanina tanghali mo? Kasi tanghali na din tayo. Eh, sisunod dito ako kasi. Mainit na no? Kaya ang maganda kasi sa gano'n. Hindi, na ano kasi siya. Di ba nag-ano pa tayo, nagbagay, tapos nagpa-ice pa. Good morning, Dingalan. Hey. Pre. Ba na mo, pre? Ngayon, naglilinis tayo ng kanin. Ililinis madumi, ito mo eh. Ayun, may buha-buhangin pa. Minta. Hindi, laman tiyan din yan. Ang dami ko sa gilid. Gagi, paano tatanggalin yan? 4:30. Na lang kukunin natin. Eh, kanya-kanya na lang kuha. Puta, ba't mo tinatanggal ka nagpapagal? Pre. Tatanto tayo dito. Hindi ka makita sa kanan.
time bomb trying to take you out. The ticking of her heart is the only sound. She's a time bomb out to detonate. Trying to cut her wires, but you're too late. Whiskey stain on her dress now. She's wearing it brown. There's nothing you can tell her, 'cause she's starting to shout. Now she's spraying that champagne all over the crowd. She's living for the moment. She's a time bomb trying to take you out. The ticking of her heart is the only sound. She's a time bomb bound to detonate. You're trying to cut her wires, but you're way too late. She's a time bomb trying to take you out. The ticking of her heart is the only sound. She's a time bomb bound to detonate. You're trying to cut her wires, but you're too late. She's a time bomb trying to take you out. The ticking of her heart is the only sound. She's a time bomb bound to detonate. You're trying to cut her wires,